Maraming mga bersyon ng kwento ni Angelo. Kapamilya man nila o hindi, nakakaalam ng tungkol dito. Pero yung mga mahalagang kwento ng buhay niya, pawang mga anak lang niya ang nakakaalam. At ang mga ito, ang mga kwentong hindi na sana niya sasabihin sa ibang tao. Marami akong pinagdaanan, Pinuno, para lamang makausap ang mga anak ni Angelo. Hindi biro ang pangungumbinsi sa kanila, ngunit awa ng Diyos naging matagumpay ako. At dahil dito, nakuha ko ang mga kwento niya noong mga panahong pumanaw si Tandang Avid. Base sa huling sulat, wala na siyang naging ugnayan sa nilalang na lumabas sa banga pagkatapos nitong masunog ang bahay ng matanda. Subalit lahat ng detalyeng yun ay pawang pantakip lamang sa totoong nangyari sa kadahilan ng bago matupok ang bahay. Nakakuha si Angelo ng mga talaan na nag-uugnay sa bathalang nakakulong sa banga. At ang mga talaan ng impormasyon ukol dito ang kanyang ginamit upang malaman ang kahinaan nito. Likas sa mga bathala ang halos walang kahinaan sa kanilang mga katawan. Subalit sa tamang pananaliksik at karunungan, nalaman ni Angelo ang importanteng detalye para matalo ito. At base sa kanya, para matalo ang isang bathala, kinakailangan niyang gumamit ng armas na minsang pagmamay-ari rin ng diwata. Mula sa naabong bahay ni Tandang Avid, gabi-gabi siya rong naghahanap ng bakas hanggang sa matagpuan niya ang isang sikretong pasilyo na nagdudugtong patungo sa ilalim na parte nito. Tagong-tago ang lugar na yon, kaya hindi ito napansin ng mga tao. Nang matuklasan naman niya ang tungkol dito, matyaga niyang sinaliksik ang lahat ng dako hanggang sa dito na niya matagpuan ang lihim na kayamanang ilang dekada ng tinatago ng matanda. Ayon sa kanya, sa ilalim ng natupok nitong bahay, may mga aparador na naglalaman ng mas antigong mga gamit. Di hamak rin nakatangi-tangi ang mga armas doon dahil karamihan sa mga ito gawa sa purong ginto. Ang mas nakakagulat pa, may mga libro ang bawat sandata. Yun bang ito ang nagbibigay kaalaman hinggil sa sandatang nakalagay sa bawat aparador? Isa-isa itong binasa ni Angelo at dito niya napagtanto na lahat ng mga sandatang yun pangontra sa bawat bathalang naghahari sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga ito, ang pulseras ni Sobek, ang bathala ng lakas at kapangyarihan. Gawa sa ginto ang kabuuan ng pulseras at sa pinakagitna nito, naroon ang isang pulang tampok na base sa libro na siyang puso ni Sobek. Sa tamang paggamit, kaya nitong pasukin ng bathala at ipasok sa loob nito. Sino man ang makakagawa ng ganoong bagay, magtataglay ng kapangyarihan at kapamahalaan sa bathala. Dahil sa kanyang mga nalaman, dito nabuo ang pag-asa sa isip niya hinggil sa pagnanais niyang maipaghigante ang lahat ng mga nawala sa kanya. Napagtanto rin niyang ikatutuwa ito ng kaluluwa ni Tandang Avid, kaya kahit ikamatay niya pa ito, nakahanda siyang gawin ng lahat upang mapuna ng pag-aasam ng kanyang puso. Dumaan pa ang mga araw, sinubukan niyang maghanap ng makakatulong. Walang-wala man, hindi siya sumuko sa buhay. Alam niya kasi na lahat ng paghihirap niya ay merong magandang bunga. At hindi nga siya nagkamali dahil pagkaraan lang noon ng ilang buwan, habang naghahari ang diwata at ang mangkukulam, may nakilala siyang isang ermitanyo na nakatira sa isang malawak na palayan. Agor ang pangalan nito, isang antingerong nakatuon sa pisikal na pakikipagkombate ang kabuuang kakayahan. Nakilala ito ni Angelo noong minsan siyang dumalo sa isang subukan ng agimat. Hindi nagpakitang gilas ang ermitanyo, subalit nung makita niya ang kakayahan nito, alam niyang ito na ang taong hinahanap niya. Sa loob ng ilang araw, nagmakaawa siya rito na tanggapin siya bilang isang disipulo. Ang kaso, hindi siya pinaunlakan ni Agor. Wala itong interes na magsanay ng disipulo, ngunit lahat yon biglang nagbago
nung nalaman niya ang istorya sa likod ng hangaring matuto ni Angelo. Napagtanto ng ermitanyo na dakila ang ginagawa nito, kaya hindi yun nag-alangan na tanggapin siya. Hindi rin basta-basta ang tangan nitong karga, kaya sa loob lamang ng ilang araw, marami nang nalaman si Angelo ukol sa pagiging isang antingero. Lubos niya itong ikinatuwa dahil alam niya sa pamamagitan nito, magkakaroon na siya ng laban sa bathala ng Ehipto. Matapos ang kanyang pagsasanay, naging parang magkaibigan na lamang sila ni Agor. Habang wala pa siyang naririnig na balita ukol sa kinaroroonan ng bathala, pinili niyang manirahan sa pamamahay nito. 3 buwan siya roong nagtagal, kaya naman marami silang pinagsamahan. 2 linggo bago siya umalis, ipinasyal siya ni Agor sa iba't ibang parte ng bayan. Marami sila noong napuntahan na nag-iwan ng magandang memorya sa kanya. Labis naman niya itong ikinatuwa, lalo pat nakatulong ng malaki ang payo at mga sinasabi nito sa kanya. Nawala na rin ang pagkakaroon niya ng doble karang ugali, kaya yung ipinakita niya rito, totoo sa kanyang puso. Matapos naman nilang pumunta kung saan-saan, dito na inihanda ni Agor ang kanyang mga kailangan. Pwede naman akong sumama sa iyo, Angelo, kung gusto mo. Tutulungan kita sa lahat ng makakaya ko, sapagkat hindi ka na iba sa akin. Ayoko namang mawalan ako ng balita sa iyo, kaya mas gugustuhin kong samahan ka. Magiging kaagapay mo ko sa lahat ng oras. Wika ni Tandang Agor sa kanya. Nang marinig naman ito ni Angelo, napanatag siya. Alam niya kasing totoo ang sinasabi ng kanyang maestro at naniniwala siyang malaki ang maitutulong nito sa oras na magkaisa silang dalawa. Dahil sa alok nito sa kanya, di niya na ito tinanggihan. Anya, walang taong nasa tamang pag-iisip ang tatanggi sa ganoong alok. Ikinatutuwa ko ho, maestro, ang alok ninyo. Buong puso ko itong tinatanggap. Pangako, balang araw magagantihan ko kayo ng malaki, pambawi sa inyong mga sakripisyo. Huwag mo nang isipin yan, Angelo. Kaya ko ang sarili ko. Kaya naman hindi ako dedepende kahit kanino. Pero kung sakaling yan ang gusto mong gawin kapag mas tumanda pa ako, hindi kita pipigilan. Napalapit ka na sa akin, kaya parang pamilya na rin ang turing ko sa iyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, magkasama nilang tiningnan ang paglubog ng araw. Tuwing hapon ganon ang ginagawa nila upang magkaroon ng payapa at maayos na pag-iisip kinabukasan. Dumaan pa ang mga araw, naging maayos naman ang takbo ng kanilang buhay. Maliban sa paghihintay ng ulat, pagsasaka sa bukid ang isa sa pinagkakaabalahan nilang dalawa. Ayon sa kanya, napakaganda noon ang buhay nila, kaya hindi niya inaasahan ang pagdating ng isang araw kung saan makakarinig sila ng balita tungkol sa bathala. Narinig nila ito sa Karatig Baryo kung saan madalas silang nanggagamot. Ayon sa taong nakakaalam ng tungkol dito, na noong mga nagdaang gabi, nakakakita ito ng taong buwaya na pumapasok sa mga bahay ng mga manggagamot. 2 na umano sa mga manggagamot roon ang nawawala, kaya marami sa kanila ang nabubuhay na sa takot at pagkabahala. Nabanggit din ito na dahil sa mga pangyayaring yon, hindi malabong lumipat na sila ng lugar. Wala silang magagawa kahit doon ang hanap buhay nila, lalo pat buhay ang pinag-uusapan sa mga sandaling yon. Dagdag pa nito na marami ang hindi naniniwala sa kanyang mga sinasabi, pero alam niya kung ano ang kanyang mga nakita. Nang marinig naman ito nila Angelo, hindi sila nag-alangang paniwalaan ang sinabi ng lalaki. Gayunpaman, hanggat hindi pa nila ito nakukumpirma, minabuti nilang itago na muna ang mga armas na dala-dala nila. Pagsapit naman ng gabi, tumuloy sila sa mismong tahanan nito.
Doon na rin sila kumain lahat-lahat nang sa gayoy hindi sila matunugan ng bathala. Habang lumalalim ang gabi, dito na niya inihanda ang mga dasal para sa kanyang pulseras. Kung totoo man kasing doon yun gumagala, malakas ang posibilidad na mauhuli niya ito nang hindi siya nagagalusan. Ito ang pinanghawakan niya para maghanda siya kahit wala pa siyang senyas na nagmumula sa maestro niya. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, tahimik na ang paligid. Yung pamilya ng lalaki, tulog na habang silang tatlo naman, tahimik na nagmamasid sa siwang malapit sa bintana. Pinagpipistahan man ng lamok, hindi nila ito ininda dahil sa hinihintay nila. Maya-maya pa, ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, dito nila nasilayan ng bathala na naglalakad sa kalsada patungong sentro ng baryo. Kasakasama nito ang mangkukulam at iilang mga gabunang alipin nito. May napansin din silang nagsisiliparan sa itaas, kaya nag-alangan silang lumabas. Alam kasi nila na matutunugan sila nito kung sakali mang lalabas sila nang hindi nila pinag-iisipan. Sinenyasan na rin siya ng maestro niya na hindi sila nagmamadali, kaya mas mainam na pag-aralan na muna nila ang bawat kilos nito. Dahil sa sinabi ni Agor, wala siyang nagawa kundi ang magmasid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmanman sa bathala, nakita nila ang mga bahay na pilit nitong itinuturo. Nasa orihinal na rin niya itong anyo, animoy meron itong pupuntahang labanan. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nila nakita ang isang antingero na humarang sa daanan nito. Armado ito ng itak at latigo, at kahit nasa malayo, kitang-kita nila ang mutya ng trabungko ng ahas na nakalaylay sa kwintas nito. Agaw pansin din ang presensya ng taong yun, kaya nang makita nila ito, alam nilang hindi ito basta-bastang antingero. Pagsigaw naman ito sa nilalang, walang habas nitong iwinasiwas ang kanyang latigo. Pumadyak-padyak din ito sa lupa na animoy naninindak. Nang masipat naman ng bathala ang ginawa nito sa harapan nila, dito nakita nila Angelo ang pagbuka ng napakalaki nitong bunganga. Umangil din ito ng malalim at sa isang kisap mata, nakita nila ang punyal nito na biglang lumitaw sa kanyang kamay. May magkabilaan nitong talim, tapos gawa ito sa purong ginto. Matapos naman itong ipakita ng bathala, may mga sinambit itong kataga na naging daan upang umahon ang mga itim na bato papaikot sa kanilang kinaroroonan. Nung mapansin ito ng mangkukulam, lumabas ito sa batong yon, indikasyon na may mangyayaring hindi kaaya-aya. Habang dahan-dahang umaahon sa lupa ang mga batong yon, nakita nila ang mga tanikalang itim na nagdudugtong sa mga ito na parabang gumagawa ito ng isang tanghala ng kanilang duelo. Paglutang naman ng mga bato sa ere, dito na nila nasilayan ang pagpula ng lupa kasabay ng pagtarak ng mga espiritual na sibat sa paligid nito. May bumulwak din doong tubig na siya namang humawi sa mga buhanging nasa katawan ng bathala. Pagkatapos naman ng paghahanda, dito na sumugod ang nilalang. Nang masipat ito ng antingero, agad naman yung sumunod, ngunit pag-apak nito sa bumukal na tubig sa paligid, dito nito napansin ang pagkalusaw ng bisa ng kanyang mga karga. Dala ng pagkagulat ng antingero, hindi na nito napansin ang pag-atake ng bathala. Nanlaki na lamang ang mga mata nito nang tumagos sa gitna ng dibdib niya ang pinakatalim ng punyal. Paulit-ulit itong iwinasiwas ng nilalang hanggang sa umusli na roon ng puso nito. Matapos nun, kinuha ito ng bathala para kainin kasabay ang ulo. Nang makuha na niya ang pagkain niya, itinapon niya ito sa gilid ng kalsada para pagpistahan naman ng mga alipin niyang nanonood. Nang makakain na ang lahat, umalis ito na parang walang nangyari. At alinsunod sa plano nito, muli itong tumungo sa bahay na pakay nila
para pumatay ng albularyo. Akala nila Angelo magiging balang mga tao sa malalaman nila kinabukasan, pero laking gulat na lamang niya nang wala man lang nakatunog nito. Kitang-kita na ang bakas ng dugo sa kalsada, pero wala roong nakapansin. Yung mga kamag-anak naman ng mga biktima, nagpatuloy ang buhay na animoy hindi sila namatayan. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na napatanong ang lalaking sinamahan nila hinggil sa ginagawa ng mga kababaryo niya. Hindi kasi nito sukat akalain na gano'n na lang kadali kalimutan ang mga taong nagtangkang ipagtanggol ang lugar nila. Nang marinig naman ni Agor ang sinabi nito, kinausap niya yon ng maayos. Walang masamang ginawa ang mga kakilala mo, kaibigan. Sila man ay biktima ng nilalang na yon. Hindi na ito nakapagtataka pa dahil makapangyarihan ang nilalang na gumagala rito. Pero huwag kang mag-alala. Hahanap kami ng paraan kung paano ito masusolusyonan. Pagkasambit naman nito ni Agor, natahimik na lamang ang mga kasama nila. Mula noon, sumunod na lamang ito sa kanilang plano. 2 araw pa ang lumipas, napansin nilang palaging dumadalaw ang bathala. Wala silang ideya kung bakit nanatili ito sa baryo hanggang sa dito nila nalaman ang tungkol sa isang babaeng pinoprotektahan ng grupo ng mga antingero. Purong babayla ng babae at base sa usap-usapan meron umano itong dugo ng diwata. Marahil yun ang dahilan kung bakit hindi doon umaalis ang bathala. Sinusubukan itong kunin ng babaylan para kunin at para makapagpalakas pa. Matapos naman nila itong malaman, hindi sila nagdalawang isip na ihayag ang kanilang hangarin. Nagpakilala rin sila bilang mga antingero, kaya sa mismong araw na nakausap nila ang mga ito, agad sila nitong ipinasok sa samahan. Doon na rin sila sa lugar nito pinatira, nang sa gayoy madali itong makakahingi ng tulong kung yon ay kinakailangan ng pangkat. Dahil sa pasya ng mga antingero, dito na nila nalaman ang tungkol sa bilang ng mga pumanaw nitong kapatid. Nabanggit din ng mga taong yon na halos 1 buwan mahigit na silang pinagdidiskitahan ng nilalang. Ilang beses man nila itong makasagupa, sadyang wala silang sapat na kapangyarihan upang ito ay matalo. Dagdag pa ng mga ito na yung kasama nilang namatay noong nagdaang gabi, isa sa antingerong may mataas na katungkulan sa grupo nila. Maging sila man noon hindi makapaniwalang mamamatay ito, lalo na't marami na itong napatunayan sa larangan ng lihim na karunungan. Nang marinig naman nila Angelo ang sinabi ng mga antingero, dito sila nakiusap na kung pwede nilang makilala ang babaeng sinasabi nitong babaylan at may dugo ng diwata. Matapos naman niya itong mailahad, lahat ng mga nakausap nila bigla na lamang napatahimik. Hindi kasi nito sukat akalain na magkakaroon sila ng interes na makita ang taong pinoprotektahan ng grupo. Medyo nakaramdam din ng pagdududa ang mga ito, pero sa kabila nun may tumulak sa kanilang pagkatiwalaan si Angelo at si Tandang Agor. Matapos naman nilang magkasundo, dito na nila pinuntahan ang bahay na nasa puso ng kanilang teritoryo. Kagaya ng inaasahan, maliit lang ang tirahan nito. Nag-iisa lang din doon ang babaylan, kaya inakala niya noong mas matanda pa ito sa kanya. Ngunit nang magkaharap na sila, dito niya nalaman na halos magkaedad lang pala silang dalawa. Ang kaso lang, wala pa itong asawa, habang siya naman meron na. Pagsilay niya sa babaylan, di niya may pagkakaila ang ganda nito. Kahit nga siya, may asawa na, aminadong nabigahani. Gayunpaman, pinigilan niya ito alang-alang sa pamilyang naghihintay sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, si Agor na mismo ang nagkumpirma na totoong aligasyon ng mga antingero. Dagdag pa nito na,
Maaaring yon ang rason kung bakit pabalik-balik doon ang bathala. May mga binitawan din itong agam-agam hinggil sa maibibigay na kapangyarihan ng babaylan kung sakali mang makain ito ng nilalang. Mukhang kinakailangan na nating kumilos. Mamayang gabi haharapin na natin siya. Ihanda mo ang sarili mo sapagkat hindi magiging madali ang lahat. Konting pagkakamali lang, maaaring tayo pa ang malagay sa alanganin. Wika ng maestro niya. Matapos naman itong magsalita, inabisuhan ito ang lahat na maghanda. Mariin din itong sinabi na iwasan nilang magpakakampante lalo pat alam na ng nilalang na yon ang kanilang pinagkukutaan. Malakas din ang kutob nito na sa paparating na gabi sasalakay sa kanilang teritoryo ang nilalang. Nang marinig naman yon ng grupo, hindi naman ito tumutol sa sinabi ng kanyang maestro. Subalit, bago ito sumunod sa kanila, meron muna itong ginawa para mapatunayan ang kanilang lakas. Ayon sa pinunong antingero, hindi sila nakikinig o sumusunod sa boses ng mga taong di hamak na mas mahina sa kanila. At para dinggin nila ang abiso nito, kailangan muna nitong patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng isang duelo. Nang marinig naman ito ng ermetanyong si Agor, ngumisilang naman ito habang sumasagot sa punong antingero ng, Sigurado ka ba dyan? Huwag mo akong sisisihin kapag nasaktan ka mamaya. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na nagsimula ang kanilang pagtutuos. Yung katunggali ng maestro niya, panay na ang pagkarga ng usal, habang ito naman nanatiling nakaupo sa isang tabi. Wala itong ginawa na kahit na ano, at ang tanging hinawakan lang nito ay ang medalya ng 7 regalo ng Espiritu Santo. Isa itong uri ng agimat na nagtataglay ng hindi mapapantay ang kalasag laban sa mga taong nagbabalak ng masama sa nagtatanga nito. Hindi mahalaga kung gumagamit ito ng karunungan ng kanan o kaliwa. Basta sa sandaling maramdaman ng agimat na may binabalak itong masama sa nag-aalaga sa kanya, ora mismo itong gagawa ng proteksyon para hindi ito mapahamak. Binibigyan din ito ng lakas ang taong nagtatangan sa kanya at kakayahang labanan ang lahat ng uri ng usal na ikinalat ng katunggali nito sa lugar ng kanilang paglalabanan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ang duelo. Bilang pagpapakita ng partida ni Agor, hindi siya gumamit ng kahit na anong armas, samantalang yung katunggali naman niya may daladalang itak na punong-puno ng mga pangontra at pambasag mutya. Pagsugod naman ito sa kanya, walang habas niya itong hinataw, subalit imbis na iwasan ito, sinalag niya ito gamit ang kanyang palad. Nagpaitak din siya sa ulo at sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Matapos naman niya itong ipakita sa kanyang katunggali, inabisuhan niya ito na sa lahat ng aspeto ng kombate, hindi ito mananalo. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kanyang maestro, napamura lang naman ito habang sumasagot dito ng, Huwag mo kaming maliitin. Magsisimula pa lamang ang laban. Dahil sa sinabi nito, nagdesisyon na ang maestro niya na wasakin ng pag-asang pinanghahawakan ng antingero. Isang sapak lang ang kinakailangan nitong gawin para alisan ito ng kakayahang lumaban. Pagtama na pagtama kasi ng kamao niya sa katawan nito, ramdam ng taong yon ang pagkauga ng kanyang kaluluwa, gayon din ang pagbitak ng kanyang mga agimat at mutya. Pag-atras nito sa kinaroroonan ni Agor, bigla itong napaluhod habang sumusuka ng dugo. Naghabol din ito ng hininga kasabay ng paglupaypay ng braso niya. Di naglaon, nabitawan na rin ito ang hawak nitong itak kung saan ito na ang naging hudyat ng pagwawakas ng kanilang laban. Maya-maya pa, nang kumalma na ang lahat, nag-usap ang dalawa ukol sa mga nangyari.
Pagkatapos, itinuon na nila ang kanilang atensyon sa naiisip na plano ng kanyang maestro. Pagtungtong ng dapit hapon, handa na ang lahat. May mga antingero na rin noong umiikot sa baryo at ang iilan sa kanila nagbabantay na sa mga hangganan. Bawat direksyon maiging binabantayan upang masigurong walang makakapasok ng hindi nila nalalaman. Alam kasi ng mga ito na maraming tauhan ng bathala, kaya konting pagmamaliit lang sa kakayahan ng mga kasamahan nito, malaki ang tsansang malipol silang lahat. Pagsapit naman ng 8:00 ng gabi, tahimik na ang paligid. Bagaman normal ang gabi, kapansin-pansin ng mga banog at paniging umiikot sa itaas ng kanilang teritoryo. Yung mga tauhan noon ng babaylan nakaalerto na. Ganon din silang dalawa. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, nakarinig sila ng kaguluhan di kalayuan sa baryo. Sangkot dito ang mga antingero, kaya lahat ng nakarinig agad namang naghanda. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi pa man nakakapagbigay ng utos ang pinuno ng mga ito, nagsimula ng mandagit ang malalaking banog na nasa langit. Kahit alam ng mga itong malalakas ang karga ng mga antingero, hindi ito nagpasindak. Marami man ang namamatay sa kanila, ang importante may nakukuha sila sa panig ng kanilang mga kalaban. Dahil sa ganoong pangyayari, maigi namang kumubli itong si Angelo. Hindi siya lumabas kahit marami na siyang nakikitang namamatay, alinsunod sa napagkasunduan nilang plano. Hindi naglaon, kagaya ng inaasahan, dito na nga kampanting pumasok ang bathala. Lahat ng mga taong nadaraanan nito, pinupugutan ito ng ulo bago ito itapon sa itaas kung saan naroon ang kanyang mga alipin. Di nagtagal, nang marating na nito ang bahay ng babaylan, dito nito nakita ang babaeng nakatayo kasama ang kanyang mga tauhan. Pagsilay naman dito ng bathala, ngumisi ito habang nagwiwika gamit ang sarili nitong dialekto. Matapos naman yung gawin ng nilalang, bigla itong kumumpas ng kamay sa ere at sa isang kisap mata, nahati sa dalawa yung antingerong pumoprotekta sa babae. Mabilis din itong nakalapit kahit napilit itong pinigilan ng kanyang maestro. Nang mapansin naman niya ang mga nangyayari, dito na siya pasimpleng lumapit habang pinagmamasdan ng bathala. Sa pagpapatuloy naman ng pakikipagbuno nito sa maestro niya, bigla namang tumilapon sa malayong parte itong si Agor na siyang naging daan upang malapitan ng nilalang ng walang kahirap-hirap ang babaylan. Pagharap nilang dalawa, agad niya itong iniangat sa lupa gamit ang isang kamay lang. Matapos nun, hindi na ito nagdalawang isip na lamunin ito ng buo. Pagsilay naman niya sa ginagawa nito, ito na ang naging hudyat upang siya ay kumilos. Sa tulong ng mutya ng gabi, nakalapit siya sa bathala nang hindi natutunugan ng mangkukulam. Pagramdam niyang ilang metro na lamang ang layo nila, buong puwersa niya na itong sinugod. Hanggang sa matagumpay niyang mailapat sa katawan nito ang pulseras na kanyang daladala. Matapos niya itong gawin, bigla namang umatungal ang nilalang kasabay ng pagkawasak ng kanyang buong katawan. Bigla itong naging buhangin na siya namang mabilis na hinigop ng pulseras. Nung mawala na ito, tsaka pa lamang inatake ni Angelo ang mangkukulam hanggang sa mapaslang niya na ito sa pamamagitan ng pag-unday dito ng saksak sa magkabilang baga. Nang masipat naman ng mga antingero ang kanyang naging tagumpay, dito na ito nagkaroon ng lakas ng loob para magpatuloy. At dahil dito, nagtagumpay sila, ngunit sa kabila nito marami sa kanilang hanay ang nagbuwis ng buhay. Nakakalungkot man kung iisipin, pero alam nilang hindi nasayang ang buhay ng kanilang mga kapatid. Kinaumagahan pagkatapos ng digmaan, nagluksa ang lahat. Silang magmaestro naman na natili sa lugar na yan
hanggang sa mailibing ang lahat ng mga nasawi kabilang na ang babaylan. Ilang araw pa ang lumipas. Bumalik na rin sila sa baryo ni Angelo. Yun kasi ang katuparan ng kanyang pangako, kaya hindi na rin nagreklamo pa ang maestro niya. Bale, nanirahan sila noon sa bahay niya hanggang sa ito ay tumanda at bawian ng buhay. Sa loob ng mga taong masaya silang nagsama, hindi niya maipagkakaila ang mga kakaibang nangyari noon. Ayon sa kanya, na bagaman nagtatangan siya ng lihim na karunungan ng kanan, aminado siyang may kapangyarihan din siyang kumontrol ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa ilang taon niya kasing pangangalaga sa pulseras, dito niya nalaman ang kakayahan nitong tumawag sa nakakulong doong bathala. Ito ang malimit niyang ginagamit tuwing may nakakalaban siyang mangkukulam, mambabarang o hindi naman kaya'y manlalason. Sa pamamagitan kasi ng bathala, madali niya itong napapaslang at bilang kapalit ng trabaho nito, napapakain niya ito ng ulo. Akala niya na sa pamamagitan ng bathala wala nang maglalakas ng loob na kalabanin siya. Pero dun siya nagkamali. 5 taon lang kasi ang lumipas, nagpakita sa kanilang lugar ang lalaking nagsasabing disipulo din umano siya ng ermetanyong si Agor. Kasalukuyan niyang hinahanap ang kinupkup nitong disipulo para makipagtuos dito. Inilantad ito ng lalaki sa baryo, kaya agaran niya itong nalaman. Nang marinig ito ng ermetanyo, inabisuhan siya nitong hayaan na lamang ang taong yon. Subalit dahil sa pamamahiya nito sa kanya, hindi niya ito sinunod. Ang nais niyang mangyari, pagbigyan ng kahilingan nito para magkaalaman. Dahil sa kanyang sinabi, walang nagawa si Agor kundi ang hayaan siya. Sa isip-isip nito, kasalanan din naman niya ang mga nangyari kung bakit humantong sa ganoong kaguluhan. Gayunpaman, wala na rin itong magagawa kundi ang tanggapin na lamang ang sigalot na namamagitan sa kanyang mga disipulo. Kinumpirma rin ito mismo ng maestro niya, kaya naman minabuti niyang magpakitang gilas. Ayon kay Agor, iniwanan niya ang una niyang disipulo dahil masyado itong hambog at walang paninindigan. Lapitin din yun ng gulo, tapos palagi nitong sinusuway ang kanyang mga utos. Dagdag pa nito na, magmula noong nagkahiwalay sila ng landas, hindi na niya inako pang disipulo niya ito. Nang marinig naman niya ang kwento ng kanyang maestro, naging mas interesante sa kanya ang mga nangyayari. Gusto niya kasing malaman kung sino ba sa kanilang dalawa ang mas malakas. Dahil sa kanyang pag-aasam, agad niya itong kinaharap at niyaya sa pinakamalayong parte ng lugar nila. Ang mga naging saksi sa kanilang pagtutuos ay ang asawa niya, ang maestro niyang si Agor, at ang isa niyang kaibigan na malapit din sa kanya. Sa pagsisimula ng kanilang paglalaban, ginamitan niya lamang ito ng mga simpleng dasal at puder. Wala rin siyang inilabas na mutya at agimat, kaya ang nagsisilbing depensa at opensa lang niya ay ang punyal na kanyang ginagamit magmula noong nakuha niya ang bathala. Sa panig naman ng kanyang katunggali, gumagamit ito ng isang mahabang itak na may kakayahang humigop sa lupa. Ayon sa maestro niya, may nakabaong mutya ang armas na yon. 7 mutya ng elemento ang nanginginain sa enerhiya nito para magawa ang ganoong abilidad. Dahil sa ganon nitong kakayahan, hindi ito basta-bastang nalalapitan. Sa unang yugto ng kanilang pagtutuos, marami na itong ginawang abilidad, kagaya ng paglikha ng kumunoy, pagbato sa kanya ng malakas na hangin na may mga nakakalasong usok, at kung ano-ano pa. May kakayahan din itong magkubli kagaya ng abilidad ng mutya ng gabi, kaya halos hindi niya yung matunugan sa sandaling ito ay kumikilos. Dahil sa ganoong pangyayari, naging kampante ang kalaban niya. Kapag umatake ito, palagi itong tumatawa na para bang minamaliit siya nito.
Si Angelo naman, literal na kalmado lang. Wala siyang nararamdamang kahit na anong pagkasindak dahil alam niya sa kanyang sarili na kaya niyang baliktarin ang sitwasyon anumang oras na ito ay kanyang naising. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, tila bang naging mas malakas na ang loob nito. Maya-maya pa, nang hindi na ito maatim ni Angelo, ginamit na niya ang kalasag ng buhangin dahilan para tuluyan siya roong makatakas. Nang magkalayo na sila ng bahagya, ngumisi siya sa naunang disipulo ng ermitanyo habang nagwiwika dito ng, Sa mga ginawa mo, mukhang ibinuhos mo na ang lahat. Hindi ka ba nagtataka kung bakit purong depensa lang ang ginagawa ko? Napansin mo bang pinaglalaroan lang kita kanina pa? Pasensya ka na, hindi ko ugali ang mangmaliit ng kapwa. Pero kung kagaya mo lang din naman, abay nararapat lang ang ganitong pagtrato sa iyong kakayahan. Ay, nakakapagod na ang labanang ito. Hayaan mong tapusin ko na. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, umahon mula sa mga buhangin ang bathala ng Ehipto. Pag-atungal nito, nagdulot ito ng matinding takot sa kanyang kalaban. At nung sumugod na ito, nilamon nito ng walang pagdadalawang isip ang mismong armas na kanina pang nagpapahirap sa kanya. Matapos nun pinabalik niya ito sa kanyang pulseras na parabang walang nangyari. Umuwi ka na dahil talo ka na. Huwag ka na ulit rito magpapakita para hindi na muling magkasalubong ang ating mga landas. Magandang gabi sa'yo, kaibigan. Nang marinig naman ito ng lalaki, umalis ito nang nanginginig ang buo nitong katawan. Nang mawala na ito, si Angelo na ang bagong nagtatanga ng tabak nito. At hanggang sa kanyang pagtanda, ginamit niya ang tabak na yon bilang pangunahing armas. At ang katerno nito ay ang nakuha niya sa bathala na kilala bilang Mahiwagang Pulseras ni Sobek.